So, eto na mga kalods. So, hindi ko napapatagalin pa. Hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa. Without further ado, what's up mga kalods? It's another day today and welcome back to my channel. It's me, Nick, you're feeling cutie ng Saudi Arabia. Yay! Ayun na nga mga kalods. So since malamig po ngayong araw na to, magpapainit po kami. Ibig ko sabihin po, iinom po tayo ng kape. Di ba usually po yan po yung ginagawa po natin pag taglamig. Sarap pong humigop ng kape. Pero ngayon mga kalods, iinom po tayo ng ibang klase ng kape, which is very sa mga pinaka-tanyag dito sa Saudi Arabia, hindi lang sa Saudi, sa ibang bansa rin, which is the Turkish coffee. So yung Turkish coffee mga kalods, Turkey po, ang tawag po nila doon is Turk Kahve. Ibig po sabihin po, isa po siyang klase ng paggawa ng kape na prepare po sa very finely ground bean, pero hindi po siya finifilter. Yan lang po yung pagkakaiba sa mga ibang coffee. So, ito na mga kalods, so hindi ko napapatagalin pa, hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa. Without further ado, ting! Ito na po mga kalods, ito po yung Turkish coffee or the Turk Kahve po. Galing po ng Turkey. So, papakita ko po sa inyo kung paano po yung paggawa nito at share ko po yung lasa, kung ano po yung lasa nito. Okay? Mga kalods. So, overtime naman po kami ngayon. So, haggard ng face ng lolo nyo. So, ngayon gagawa po kami ni Sir Marlon ng Turkish coffee po. So, ito pong Turk Kahve. So, gagawa po kami ng isang klaseng Turkish coffee. So ayun mga kalods, hindi pala ako yung gagawa. si Boss Marlon pala yung gagawa. So, ito na po yung finished product po natin mga kalods. So, titikman na po natin siya. Okay? So, yan. Actually, mga kalods, itong Turkish coffee, kung baga sa atin, para siyang ihahalimbawa natin or ihahalin tulad po natin siya sa isang tableya. Pero sa Bisaya po, parang sikwati po yung tawag natin sa ganitong klase ng kape. Yan o. So, bagay po ito sa taglamig na panahon. Di ba? Ginagawa mo. Grabe yung aroma ng kape. Super. So, ayan mga kalods, siya po yung gumagawa. Kung gusto nyo pong magpagawa ng kape or gusto po yung mag-order po ng kape, comment nyo na lang po sa comment box mga kalods. Special coffee po ito, galing Turkey. So,
Ayan, kompleto na po kami mga kaludes. Ito po yung mother ko po, si Ravi. Hi Rav! Welcome to my vlog! Coffee time muna kami kasi mamaya bibirada na naman kami sa trabaho. So ayun mga kaludes, so hope you like it. At sa susunod po, maraming salamat po mga kaludes. Ingat po kayo lagi. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga kaludes. God bless. Take care always.